Tayo dito sa kabilang project namin sa Green Peak Heights para hanapin ko yung isang muhon. Nawawala daw eh. Guys, ito yung project namin. Ito yung Green Peak Heights ng Santa Lucia Realty and Land and Development. Santa Lucia Land. Yan. Dito banda, ang area na to dito banda yung pahanapin kong muhon. Sige guys, tignan nyo guys kung paano ko hanapin ang muhon. Nawawala raw eh. Yan. Sige guys, antabayanan nyo lang ako. Guys, dito hindi lang sila marunong maghanap ng muhon. Banda yung dito nakita ko na rin, may ituro ko sa inyo kung saan banda. Ayan, ito yung isang muhon. Lagyan natin ng palatandaan para madali nilang makita. Ayan, tapos ang isa guys nandito. Ay, ganun buhay sa probinsya. Ito guys, yan, diba, kitang kita. Ito guys, ganito kataas yung site namin dito, overlooking. Ayan, mamaya aakyat tayo sa taas para makita kung gaano kaganda ang ibabaw. Paano masabi? Ayan. Turo ko sa inyo ang taas para makita nyo kung gaano kaganda ang view ng aming project. Paano masabi?